Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kuya Daniel, magandang gabi po sa inyo. Ito naman po ang ating co-host dito sa Serbisyong Kasangbahay, the singing lawyer, Attorney Gancayco. How are you today? Magandang gabi. Nice to see you back. Good evening, Miss Annie. Good evening po sa inyong lahat. Good evening po kay Kuya Daniel Razon. Good evening po sa lahat ng nandito po sa studio natin ngayon. I'm fine. Medyo pagod lang. Kanina, I attended a seminar in BGC. And then later, we'll attend a party again. hindi naman. How busy. Oo, hindi, meron kasi yung school namin, yung St. Joseph's College, meron kaming fashion show. So, parang may rehearsal ngayon at saka bukas. Tapos, ang fashion show namin sa Thursday. Wow, yan si Attorney Dot, hindi busy. 6:07 na po, Attorney Dot. Sa pagpapatuloy po ng Serbisyong Kasangbahay, alamin na po natin ang ating may paglilingkod sa kasangbahay nating lumapit ngayong araw dito po sa UNTV Action Center. Okay, Attorney Dot, nandito ngayon si Rhea Lane Aquino. Magandang gabi. Live ka sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Razon with Attorney Gancayco. My name is Annie. Ano pong may paglilingkod? Sige po, lapit sa microphone po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Rhea Lane Aquino. Lumapit po ako dito sa UNTV Serbisyong Kasangbahay para po humingi po sana ng tulong o payo regarding po dun sa lupa namin sa Pangasinan. Ano ba nangyari dun sa lupa ninyo? Ano po kasi yun, bali 2,880 square meters po yung lupa ng nanay namin doon. Then mayroon pong naibentang portion na 225 square meters lang po kasama yung bahay namin doon along the highway. Then ayun po, ngayon po yung nakabili, sinakop niya po kasi lahat yung right of way. So wala ka ng right of way? Wala na pong right of way doon sa remaining na 2,600 And something. then? Yun po. Paano naibenta po yun? Ayun po kasi po, tinakot din po nung bumili yung nanay ko way back 1997. Para po mapapayag niya na ibenta yun kasi border lang po siya dati ng nanay namin. Bakit? Yung nanay mo ba nag-iisa doon para matakot siya? Opo. Wala baka... Nag-iisa po dati doon kasi wala na po kami doon. Nandito po kami lahat sa Manila ng mga kapatid ko. Sino lang kasama ng nanay mo that time? Mag-isa lang po niya doon. Tapos yung lola ko po na nanay niya dati. Pero nung namatay po, mag-isa na lang po niya. So, sabihin na benta niya yun sa halagang magkano? Ang usapan po nila, 250, tapos tumawad po yun ng 150. Then, ang binigay lang po niya is 80,000. Tapos, installment pa. Tumirma naman yung nanay mo. Dati po, pumirma po siya. Pero yung na-find out ko po dun sa Registry of Deeds tsaka Assessor's Office, hindi po pirma ng nanay ko yung nakasubmit dun. Okay. Attorney Medyo Dot, maraming problema, Miss Annie. Ikaw, habang nagsasalita siya, ini-evaluate mo, di ba? Oo. Unang-una, yung right of way. Okay, hindi binibigay sa kanila. Pangalawa, forged pala yung signature. Pangatlo, medyo galit pa yata sa kanila. So, maraming problema. Okay. Oo. Attorney Dot, minarapat natin na kausapin ang Deputy Administrator for Administration ng Land Registration Authority. Abogado ito, if I'm not mistaken, by profession, Mr. Robert Bob Retana. Magandang gabi po sa inyo, Deputy Administrator Robert. Magandang gabi. Live na live sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Razon. Sir, baka nakakalimutan niyo po. Ako po si Annie with Attorney Gancayco. How are you, sir? Good evening, Ma'am Ami. Siyempre, hindi kita nakakalimutan. Suki mo ako eh. Suki mo. Salamat Gusto ko po. rin batiin si, Attorney Dot. co-anchor mo, si Attorney Gancayco. Opo. Actually, si Attorney Gancayco tsaka yung daughter ko magkaklase sa Philippine Science High School noon eh. Oh, Kaya talaga. tanda-tanda. Talaga Yes, naman. yes. Lahi ng mga matatalino. Ayan. Yeah. Yes, at saka, Sir Bob, parang there was a time na nandun kayo sa Congress. Ako po yung chairman ng lahat ng mga chief of staff, if you remember. Yes, Opo. Tanda-tanda yan. Opo. Ikaw ang pinakamagandang mga doon, mga Hindi chief po of totoo staff. yan. Hindi po totoo yan. Marami pong maganda. Thank you so much po. Opo. Seriously. Yes po. Okay. Yung usapin ni Ma'am, yung tungkol sa Pangasinan, ano? Opo.
Okay. Originally, ang kanilang property is composed of 2,800 square meters, right? Correct po. Tapos, some time ago, merong isang gagong border, tinakot yung nanay nila, and then, naghingi siya, he was able to convince, forcibly, siguro, and using a forged document, he was able to transfer part of that 2,800 square meters into his name. Mga 225 square meters. Tama po ba? Tama, Okay. tama po. Ang tanong ko, yung bang 2,800 ay isang buong lupa yon, isang buong lupa. Isang And then- buong lupa ba daw Sagutin niyo po. Yung Ano po, naiwan? Okay. ano po, half po sila ng tita ko. Bali, Yes, pero almost isang 6,000. parsela yon. Opo. Isang parsela, okay. Opo, isang Yung 225 na portion which was sold to that border, ano yun, pinitas mula doon sa 2,800, meaning Opo. sinegregate siya by way of a subdivide, parang sinubdivide siya. Tapos yung 225, ibinigay sa kanya by way of sale. Tama Yes ba? po. Alright. Doon, natatandaan mo ba, yung nandoon sa subdivision plan, merong portion doon na delineated as road lot. Mhm. Road lot. Mayroon ka natatandaan. May natatanda ka road lot. Wala. Meron po. Road. Meron. Meron Road po, lot. Nagkaroon ng road lot. Sa pagitan ng 225 at saka yung rest of the area which is 200, 600. Meron bang may pagitan na road lot doon? Kung natatandaan mo. Wala po, pero sa approved plan po namin, may naka-designate po na ano. Road lot, na road right of way, road lot. Opo. Alright. Okay. Sa Okay. anong tawag doon? Anong tawag doon? Doon sa approve Plan. Subdivision plan. Oo, Opo, mayroon road daw plan. pong Okay. allotted. Okay. Okay, may Allotted, designated. Opo, okay. Sir Bob. Ngayon, tama, beneficial sa kanya yan. Kasi noong kinuha ni Border yung 2,225, ang napunta lang sa kanya is yung that parcel of land is 225. Ngayon, kung ang katabi niya ay road lot at hinarangan niya at isinara niya or hindi niya pinayagan, nilagyan niya ng bakod, hindi niya na pinigilan niya yung ibang karatig na property owners para gamitin yung road lot na yan, bawal yan. Hindi pwede yan. Because once a property has been designated as a road lot in the approved subdivision plan, it cannot be closed except by way of order of the court. Hindi pwedeng sarhan yan. Hindi pwedeng angkinin yan. It cannot even be sold. Hindi mo pwedeng ibenta yan without the permission of the court. Although, it is privately titled under your name. That road lot remains to be a private property of the title owner, but he cannot sell it nor close it without the order of a court of competent jurisdiction. Sir Yun Bob, ang nakalagay. Okay. Sir Bob, maliwanag ito, Attorney Dot, ha? Hindi pala pwede. Ang nangyayari daw ngayon, yung taong papasok doon, ay patagilid pa pag pumapasok para lang makapasok. Kaya hindi pwedeng ganon. Hindi mo pwedeng isara partially or totally. Kailangan open siya as road lot. Okay. Kasi once a road lot is designated a road, it will remain a road lot until ordered otherwise by the court. So, that is why it's a vested right in favor of those who are using that road lot. Okay. Ang proteksyon nila yun eh. Ngayon, kung inangkin niya yan at sinarahan niya at parang inako niya na, ibig sabihin, nilagyan niya ng fence at ginawa niyang extended part of his property, land grabbing yon, madam. Okay. Sir, Yes. sir, si Attorney Dot po ito. Ito po ang question. So, alam na po natin na ginawa niya ay bawal na po, na hindi po niya pwedeng gawin yan kung wala pong court order. So, ano po Okay. ang remedy po nitong mga may-ari nung nasa likod para po payagan po na daanan ulit yan? Unang-una, para ganito, ma'am, para hindi naman
parang hindi mo ilalagay ang batas sa iyong kamay, pwede kang pumunta sa city or municipal engineer's office. Okay. I-request mo yung building official na patanggal yon. Okay. It's a public nuisance. Yung pensa, yung bakod, public nuisance yun. Okay? Or kung ayaw pa rin, then you have to go to court and ask for a writ of possession of that parcel of land that is illegally occupied by the usurper. Nako, Director, Ganon. Deputy Administrator, hindi po Yes. ba alam po natin pagka nagkorte pa, ang tagal po niya? Well, Alam po ganito natin pa yan. yan. In all practical intents and purposes, they have the right to open it. But the problem is, pag halimbawa, pinuntahan nila yon, tinanggal nila yung babakbakin nila yung yung pader o yung Ano mang harang? ang harang. Syempre, magre-react din yung isa. Opo. Away Diba? yun. And then Away. away yun. Oh. So, magiging police matter na yun. So, mas maigi, idaan sa legal na proseso. Kaya nga ang sabi ko, although tama, alam natin na mali yun sa batas, pero we cannot take the matter into our own hands. So meaning to say, Attorney Dot and Deputy Administrator, ang pinaka dapat gawin dito ay pupunta siya sa court, pupunta siya Yes. sa korte, Para Sa engineer patanggal. muna. maliban Sa doon sa engineer muna. municipal Sa engineer. building. Sa engineer muna kasi it can be declared as public nuisance. Pero po, alimbawa, ang binabanggit kasi dito ni Miss Aquino ay mukhang maraming connect siya. Kaya, Kaya nga po, ilagay medyo, natin sa proseso. medyo mahirap daw dito para hindi magiging successful yung Yes. option number 1. So yung Okay. option ang number option 2. number 2 is go to court. Mr. Deputy Administrator, if let's say ginamit na po nila yung engineer, tapos hindi pa rin pumayag, ano po, is it possible for them to go first to the barangay captain? Because we know na napakatagal po kapag nagkorte pa. Pwede rin po ba? Pwede rin. By way of arbitration, i-arbitrate nila. May mediation power naman ang di ba? Ang barangay. Now, mediation lang yun. Pag hindi sila pumayag at walang silang nakikitang mutual agreement, ay, ang dulo talaga nun, husgado. Yes, that's true. Pero yes, so at least alam po nila na pwede pa rin po sila dumaan sa barangay. Yes, Okay, tama. very At alam good. nila na meron silang karapatan doon sa road, sa right of way na yon. Okay. So, Oo. maliwanag ito na, Ma'am Rhea, yung pini-explain ni Deputy Administrator, it's loud and clear na may paglabag, yung nakabili. Yes. Hindi niya pwedeng sarhan yan. Pero ang pinaka-importante, mamili kayo dun sa dalawang option. Tetry natin yon, no? Yung una munang option. Engineer Aalalayan kayo ng Action Center ni Kuya kung sakasakali. Mag-try tayo dito para walang gulo, ha? Wala na munang gulo at saka mahirap nga yung kasuhan. Pero kapag hindi ito nag-prosper, punta tayo sa option number 2. Okay. Tama, tama. Deputy, Okay, Naya. yes. Doon sa usapin naman, kasi may nabanggit ako na yung 225, naibenta doon sa border using intimidation ba or forgery? Was Using there forgery? intimidation and perjury. Yes po. Pineke yung signature nung registered owner, yung Opo. nanay nyo or yung lola nyo. Opo. Okay? Sigurado Actually, po kayo, ha? Opo daw po. Assuming those are the facts are in such a way that we assume that it is a true factual circumstance. Meron siyang karapatan para ipawalang bisa. Yung deed of sale, okay, nullification of the deed or instrument of sale, and then pag napawalang bisa ng husgado, ang husgado na mismo magsasabi na walang bisa rin yung titulo as a result of that void deed of sale. Okay. So, very So good. mawawalang bisa yung titulo, and therefore the property will be reinstated back to the original owner. So, ang sinasabi po ninyo, Deputy Administrator, since yung basis po ng title ay void deed of sale, mawawala na po ng bisa yung title. And Yes. pwede na pong maibalik sa kanila. Yes, sakto. Pero That's a court pupunta sa court sa action. husgado. Opo. So, magkaiba yung filing po nitong nullification, itong deed of sale?
at saka yung cancellation of title. Correct. Isa lang yun. Isa lang yun. lang. Okay. Isa lang Sir, yun. I have a question po. Oo. Hindi po ba if pumunta na po sila sa court Oo. para po i-question yung pagsara, no? Hindi Oo. po ba parang ina-accept na nila na siya na ang may-ari? Hindi po ba mas maganda na i-question po muna natin yung right niya doon sa lupa? Doon sa Opo. sa road lot. Oo, pwede po nating hindi Sa po dapat. tingin ko, ma'am, iba yung cause of action mo kasi doon sa cancellation or nullification of the sale instrument and the consequential cancellation of the title kesa doon sa enforcement of your right of easement of right of way. Pero kung kayo po, Magkaiba. opo, kung kayo po ang nasa lugar po nila, sir, ano po ang uunahin po ninyo na case? Well, kung ang immediate is talagang hindi ka na makalabas doon sa property mo, ang immediate ko is talagang yung road right of way muna. Okay. Okay? Kasi yung cancellation, medyo matagal yan eh. You have to prove yung may forgery ba talaga, may force and intimidation, support and so on. Medyo masalimuot yun. Okay? Okay, Sir very good. Robert, Alright. Deputy, thank you for your time, sir. I hope we can invite you ng live next time. Yes, I would like to see you. Anytime po. Ayan, Thank you po. anytime. Miss Maraming Lynn, ha, salamat. Miss Lynn, I want to see the Deputy Administrator kasi we were co-parents That's sa correct. Philippine Science High School. Yes. Ay, thank you po. Ako rin po. Maraming salamat po. Excited to see you. Alright. Excited Thank you Maraming po. salamat. Si Maraming salamat. Sir Robert Bob Leritana, siya po ang Deputy Administrator for Administration ng Land Registration Authority. Sa ngalan ni Kuya Daniel Luzon, kami po ay nagpapasalamat. Attorney Dot, kakaibang to. Good luck, ha? Nag-uumpisa pala. Alam mo siya, at early age, nag-suffer na siya ng aneurysm. Okay, pero she's very beautiful, Yeah, ha? PWD siya, mga kasambahay. Ha? Sa edad niya nagkaroon siya ng brain aneurysm pero we were able to She's survive. so blessed. Okay, sige po. Iilan lang ang nakaka-survive ng aneurysm. And You're very that's correct, blessed. Attorney Dot. And thank you also sa kanyang kasama dito si Mirna Rosana. Yan. Sige, good luck Maganda. po, ah. Nanay, sige po, ma'am, ano pong mensahe nyo? Sige po, nag-uumpisa pa lang tayo. Kung may message kayo, ano masasabi ninyo po dito sa programang ito ni Kuya Daniel? Salamat po. Maraming salamat po. Sa lahat po ng mga advices at saka sa tulong po na naibigay niyo sa akin ngayon. Okay. Sana po magpatuloy pa po tong program niyo na to para mas marami pa po kayong matulungan. Wow, that's a very nice message. Thank you so much. We appreciate it po. Salamat po sa Diyos. Thank you very much. Mga kasangbahay, yan po ang isa na nating public service. Samantala, Attorney Dot, ang hindi magmahal ng sariling wika ay mahigit pa sa hayop at malansang isda. Ito ang mga kataga ni Gato Rizal na tumatak sa ating mga kaisipan. Pero alam nga ba ng bagong henerasyon ng mga kabataang Pilipino ang tunay na kahulugan nito? Ano nga ba ang mangyayari kung sariling wikang pagkakakilanlan ng ating bansa ay matabunan ng ibang lengguwahe? Lalo pat kalat ngayon sa social media ang mga videos kung saan ay hirapang magtagalog ang mga mismong Pilipino at tila mas komportable pa sa wikang Ingles. Huwag kayong aalis mga kasangbahay dahil may kinalaman dyan ang ating pag-uusapan sa pagbabalik po ng Serbisyong Kasangbahay. Bahay dito sa Serbisyong Kasangbahay. Matunog na usapin at Dot ngayon. Sa ating bansa, ang desisyon ng Korte Suprema na alisin ang Filipino at panitikan sa mga pangunahing aralin sa kolehiyo. Alinsunod po ito sa CHED Memorandum Order No. 20 na inilabas noong 2013 pa. Subalit, inulan ito ng mga batikos kaya't hindi natuloy ang pagpapatupad nito. Ayon sa Tanggol Wika, labag sa ating saligang batas ang nakasaad sa CMO No. 20 dahil ayon sa ating konstitusyon, Filipino ang ating pambansang wika na marapat gamitin sa lahat ng antas ng edukasyon. Pero, git ng Korte Suprema, hindi nakasaad sa konstitusyon kung saang antas ng pag-aaral dapat ituro ang Filipino at panitikang subject.
Dagdag pa nito, malaya ang mga universidad at kolehiyo kung maglalagay sila ng Filipino at panitikan subject. Pero hindi na ito required tulad ng dati. Ayon pa sa kanila, ililipat lamang ang mga aralin na kinabibilangan ng Filipino, Philippine Literature at Philippine Constitution sa curriculum ng mga senior high school para mabigyang katarungan ang K-12 curriculum na naglalayong maging university ready ang mga mag-aaral. Kaya hindi labag ang CMO number 20 sa 2013 sa ating konstitusyon. Ayon po ito sa Supreme Court, ano-ano nga ba ang maaaring kahinatnan kung tuluyan ang aalisin ang Filipino at panitikang subject sa kolehiyo? Yan po ang ating pag-uusapan kasama si Congressman Salvador Bong Belaro, ang Assistant Minority Leader ng UNA, ang Edukasyon Party List. Attorney Dot, pabatiin na natin ito. Welcome to the program of Kuya Daniel Razon. With Attorney Dot Gancayco, marhay na banggit po, kabayan. Marhay na banggit tabi, Ma'am Ani, Ma'am Dot. It's nice to be back again. At good evening po sa lahat ng mga nanonood sa inyong top-rated na programa. Salamat. Thank you so much. And we are very happy that you are back here dito po sa ating palabas ngayon. Attorney, sige. umpisan na Maraming natin. salamat po. Kong, uumpisahan na po natin ang first question po. Bilang po isang mambabatas, ano po ang masasabi po ninyo doon sa desisyon na sinabi po kanina ni Ma'am Ani ng Korte Suprema na tanggalin ang Filipino at saka panitikan sa mga core subjects sa kolehiyo? Ano po ba ang mga nakikita po ninyong disadvantage kapag ito po ay inimplement na? May dalawang bahagyang magkaibang sagot ako dyan, Madam. One, bilang isang abogado, at pangalawa, bilang isang advocate na nagsusulong ng empowering education na kasama doon yung pagsulong ng nasyonalismo at yung pagpapahalaga sa ating kultura. Bilang isang abogado, I am expecting the decision because what the Supreme Court did is just to interpret the law. As you know, under our scheme of government, it is the legislature which makes the law, the executive department which executes the law, and the Supreme Court which interprets the law. This is exactly what the Supreme Court did. Sinabi niya na ang CHED ay may kapangyarihan, ang mga ahensya ng gobyerno na involved, DOLE, ay may kapangyarihan na i-implement yung mga regulasyon with respect to the K-12 at with respect to yung pagtatalaga or hindi pagkasama ng Filipino at panitikan sa kolehiyo. Bilang advocate naman, I wish that the Supreme Court have been more proactive in their interpretation of the law. Kasi may basehan naman po ito. Because Article 14, Section 6 of the Constitution provides that the state has the duty to sustain Filipino as a language of instruction. When you say sustain, it means showing it the best possible form of expression and the best possible venue for its care and protection and cultivation. And what would be the best way to do that is the best way to do that is by including it in the college curriculum para mapag-aralan ng mabuti. Sabi po ninyo, nandun po yan sa Constitution. So parang ang sinasabi po ninyo, sana yung Supreme Court po ay nag-decide in another way. Yes po. In the sense that pwede naman ilagay pa rin ang Filipino tsaka panitikan dun po sa college curriculum kung they based it dun po sa ibang provision ng Constitution. Yes po. Okay Yes po. So, now, ano po ang magagawa po natin? Kasi alam naman po natin na final and executory na po yung decision ng Supreme Court. Kami po, sa ng Education Party List, in-anticipate na po namin itong medyo conservative position ng Supreme Court. We are expecting that. Kaya nga po kami ay naghain ng panukala, House Bill 10566, na nagtatalaga na ang Filipino at panitikan ay ideklara at imandato sa CHED na iligay po ito sa college curriculum. Wala na silang discretion. Because under the present state of the laws, the Higher Education Act, our Republic Act 7722, and the Enhanced Basic Education Act, yung pong law na nagtatalaga ng K-12, ito ay pinupunta rin na dapat ay ilagay nga doon sa basic education, senior high school, yung mga subject na Filipino at panitikan, at doon naman sa higher education, doon naman sa college education ay may discretion yung mga universidad at ang CHED na magtalaga kung ano mga subjects ang ilalagay lang. At hindi po kasama doon yung
Filipino at panitikan. Now, with this bill that we are proposing, talagang nakalagay na ito trabaho ng CHED na talagang ilagay talaga po ang Filipino at panitikan bilang mga subjects. Kumbaga parang sinasabi po ninyo, kapag yung pong inyong bill na yan ay naging batas, wala na silang palusot. Kailangan talaga nandun na sa curriculum ng college ang Filipino at saka panitikan. Opo. Kasi utos na po ng batas yan. Yes po. Pero kung sa state po natin ngayon na nandyan na yung Supreme Court decision, tapos wala pa rin po tayong bagong batas na nagsasabi na dapat gawin na pong subject yan ng college, ano po ang masasuggest po ninyo in replacement of yung pagtanggal po sa college curriculum ng Filipino at saka panitikan? In the meantime lang, habang wala pa po ang batas. Yun pong pagtanggal ay medyo we have to take it with a grain of salt. Kasi kung if we are to be strict about it, hindi naman po talaga tinanggal. Ang nilagay lang po ng CHED, naglagay lang siya ng minimum subjects in college. Pero hindi po doon sinama yung Filipino at panitikan. Ang sabi ng CHED, ang kanilang paliwanag, it does not prevent the individual state universities or private universities for that matter to include either as electives or sa primary subjects itong panitikan at Filipino. Pero ang problema kasi doon, pag hindi mo siya ginawang mandatory, you have the discretion not to do it, ay hindi Pwede mong uniform ang gawin. practice. So, liwanagin natin once and for all, parang lumalabas po na, hindi naman tinatanggal completely. Hindi naman mandatory eh. Hindi talaga, ma'am. Hindi That's not- mandatory. Yes, So, ibig opo. sabihin, pwede pa rin nilang gamitin yon. Pwede pa nagbabawal rin. sa kanila. So, teka muna, baka mamaya niyan, isipin na lang nila, ayaw namin, hindi naman interesado din dito yung ibang mga bata. So, okay na hindi isama. Opo, ang problema kasi doon, as advocates, ang titingin po natin dito is that if we are to cultivate love of country, love of culture, there has to be state intervention in seeing to it that everybody, all Filipinos, all our children going to college are educated in our culture and in Filipino and panitikan. Okay. Okay. So yun Sige, po ang Attorney. advocacy side. Yes. Yes. Sir, sa tingin po ninyo, ano po ang naging basis po ng CHED at nag-decide po sila na hindi na po yan gawing mandatory? Ano po ang reason kung bakit para sa kanila hindi ganon ka-importante ang Filipino at saka panitikan sa ating college students? Ang nakita ko po doon is that the Commission on Higher Education, based in its actuations on the Enhanced Basic Education Act, which is the K-12 law. Kasi po nakalagay yun sa K-12 law, nakalagay na po doon yung Filipino at panitikan. Okay. And the Supreme Court agreed with the CHED na doon na lang pong sa konstitusyon ay hindi naman sinasabi na kung saan ilalagay yung pag-aaral ng Filipino at panitikan. So by the mere fact na ilinagay na siya sa basic education is already substantial compliance of what the Constitution provides. Pero ang hinging ko sa amin kasi as advocates, kung talagang i-instill natin ang pagmamahal sa sariling wika, we should show it in the highest form of expression, in the highest possible way or best way, which is to include it in the college Okay. curriculum. Pero siguro sasabihin naman ng mga yung iba dyan, doon naman ako sa kabila. Okay. Doon sa basic education, doon na, hindi pa ba yan substantial? Ba't kailangan pa nga ilagay sa kolehiyo? Tamang-tamang tanong po yan, ma'am. Kasi ang kailangan din natin is i-recalibrate natin ang pagtuturo ng Filipino. Because unang-unang dapat nating isipin yan is that when you want to promote love or you love somebody, you have to give it time. At the best way of showing love is to give it time in the college curriculum. Now, as to relevance is another matter. Siguro po, para mas masustain naman yung love na yun, is to show functionality of the use of Filipino and panitikan. Now, I understand the Commission ng Wikang Pilipino has already started it. May mga subjects kasi na pwedeng ituro sa Pilipino. May mga aspeto naman na pwedeng ituro sa Pilipino. But of course, we are not sacrificing English because it's an international language, the lingua franca of commerce, business, and industry. But may mga subjects po kasi na pwedeng ituro sa Pilipino. Okay. Yes, Attorney Na-mention na rin nyo yun po, Kong. In addition po kasi doon sa sinabi po ni Ma'am Annie na itinuturo naman na yan sa basic education ito yung isang nakikita ko na reason kung bakit may proponents na hindi na po ilagay sa college ang pag-aral ng Filipino at saka panitikan. I think marami pong nag-iisip na kasi
global na tayo ngayon eh. International na tayo ngayon. Dapat ang mga Pilipino para mag-compete ng mabuti sa buong mundo ay dapat magaling mag-English. What can you say to that po? All the more that we have to study Filipino and Panitikan because we are in a global village. There is a tendency that this culture of ours will be lost if we're not going to show love for it. Who's going to show love for it? The foreigners? Of course, we should be the one to initiate the move for its edification, for its love, for its continuous use. Okay. Ngayon, lumalabas, hindi naman pwedeng sisihin dito yung Supreme Court kasi they just interpret the law. Ay, itong isinampang petisyon. May we know muna po, Kong Bilaro, sino yung mga petitioners nito? Na-debate ito dito sa Supreme Court. Sino yung mga petitioners? Marami po siyang petitioners. I remember Council of Teachers, professors, and other cost-oriented groups. Iba pong eskwelahan, De La Salle, I guess, University, Far Eastern University. Marami pong eskwelahan ng yung pong mga asosasyon ng mga teachers, faculty, ang nag-elevate po ng petition. Kaya nga po yung decision is 94 pages. Okay, so napakarami pala nila. Opo. Okay, Attorney Dot. Yes. Please. So kung yung pong sinasabi po ninyo na bill na gawing mandatory na magkaroon ng Panitikan sa Filipino sa college curriculum, is that already filed in court or not yet? I mean, in the House of Representatives po, naka-file na po ba yan o hindi pa po? Naka-file na po siya. In fact, it's House Bill 10566. So ano na po ang nangyayari? Ano na po ito ang status? Kasi karelasyon pa lang ho ng Congress ngayon and hopefully po ayan ay matutukan sa Kongreso. Kung hindi man ngayon ngayong 17 Congress, ay susunod na Kongreso po, ito po ay mapagpapatuloy. Okay. Nasaan na po? Nakapag-first reading na po ba? Second reading? Ano na po? Naka-first reading na po siya. First reading na po siya. Okay. And kayo po ang author. Yes po, I'm the principal author. Congratulations. Okay. Balikan ko lang a while ago, Attorney Dot. Yung naisip ko lang, bakit yung CHED pinush ito? Yan. Ano yung naiisip yung pinaka-main reason? Bakit? Supposed to be sila ang magtatanggol nito eh. Bakit ganun po ang nangyari? It shows the wisdom of the administrators of CHED, being the educational agencies trusted with supervising higher education in the country. Siguro tiningnan po nila yung anggulo na, una, we have the discretion to do it. So we are, perhaps, I could just surmise that they are thinking on the premise of a global educational system. They are perhaps thinking of streamlining subjects that are not needed. They're perhaps thinking about the cost. They are perhaps thinking about the expenses that will be incurred by adding these two subjects. Okay. Pero ito naman ang argument namin. If you want to show love for something, you have to give it time. You have to devote studies for it, higher studies for it. Kung pupunta po kayo sa Japan o sa ibang mga bansa, makita nyo, hindi nila, you will be greeted in state functions in their native language with all the cultural attire and garb that is required to showcase what is the best in their culture. Pero teka muna po, mayroon din ako napapakinggan, Kong Bilaro. Sila, pag pumapasyal sila sa Japan, ang sinasabi nila, alam mo, ang hirap-hirap tinatanong ko kung magkano ito, tinatanong ko, hindi naman makapag-communicate because they don't know how to speak English. Yung pinakalingwahe ng pangkalahatan. Hindi, mas parang disadvantage sa kanila na hindi nila alam yung wikang English. We have to strike a balance, madam, I believe. Kasi yung pong, on one hand, we have to assert our identity. And we have to assert it before the world. Yung ibang bansa naman, ang problema wala silang English, but we have it. We're basically bilingual society. And I think that's not a problem to us. Okay. Ang problema natin, wala yung Pilipino. Okay, puntahan na natin po. Ano yung nakikita ninyo? Ano yung implication nito? Ayan, alis na yan. Wala na yan sa kolehiyo. Ano yung magiging implikasyon nito sa atin? Yung pong, ang immediate po is yung labor consequence. Kasi po, merong around in our survey, there are around at least 10,000 teachers who are teaching Filipino and Panitikan who stand to So lose job their displacement. job. Yes. Okay, for teachers who are teaching Filipino subject. Okay. Second is that kung ito pong state of affairs na ito ay hahayaang mangyari, there would come a time na mawawala ho natin ang identity natin because in this global society, in the age of the internet and the surfeit of information coming from all corners of the world,
hindi na po siguro matutukan ito if we're not going to enforce it as a forced subject to be studied in our curriculum. So that's number 2. Ano pa yung nakikita nyo po? Para at least yung mga nakikinig dito, ano po at nanonood, baka at least ma-enlighten kayo. Para alam natin yung implikasyon nito sa madaling salita. Wag natin, baka po pwede. Because of this batas, itong House Bill number baka pwedeng kailangan suportahan ulit natin ito. Dalawa po yun, displacement of the teachers, yung identity mawawala, and what else po? 3 is national pride. Kami po, isa sa cornerstone ng aming legislative agenda sa Kongreso is to promote nationalism and love of culture, Filipino culture. Ako I agree with that. Actually, naiisip ko talaga yan. Kapag mahal mo yung iyong sariling wika, mahal mo rin yung sarili mong bansa. Pero kapag ikaw ay nagsasalita ng ibang lengguwahe, okay ka na. Sige, punta lang ako sa abroad. Doon na lang ako magtrabaho. Kakalimutan mo na yung sariling bansa. Naniniwala po ako doon. I agree with you 100% po. Okay. Salamat po. Maganda itong discussion na ito. Alam mo, how I wish yung ating mga kabataan, they could give also their reaction dito, Attorney Dot. Ano po? What else na gusto mong i-tackle, i-discuss tungkol dito po? Ako, may tanong ako eh. Yes. Congressman, ngayon po na hindi na po tayo, hindi nga mandatory, no? Pwede na walang English, walang Tagalog. I mean, walang panitikan, walang Filipino. Walang Filipino, walang panitikan sa college. Ano ang pwede po nating gawin para po ma-instill po ang love of country habang wala pa po yan sa college? Kung pag in-implement na po yan ng CHED, ano po ang pwede nating gawin na substitute? Replacement. Sa akin pong palagay, importante po talaga yung wika. Kasi yung wika po is a distillation of, it's the medium of how you communicate in a certain language, which shows the peculiarities and nuances of that culture. So, importante po yun. But in the absence of that, or in lieu, habang hindi pa tayo wala pa tayong definitive plan of action for that, we could focus on the cultural aspects, love of country, showcasing it. May mga bills din po kami to promote love of country and culture. Yung pong preservation ng indigenous games natin, kailangan din po i-practice yun sa mga paaralan. Sipak takraw. Kasi kung makalimutan na po ito, itong makalimutan na itong mga games na ito. Maganda po yan. Patintero. Yes ano po. pa ba? Sipa, tumbang preso, patintero, Iba yung sipak-takaw. sungka. Ano pa ba? Marami pa hong per region po kasi meron. Shato. At ito po ay kailangan i-practice at ito ay pwede mo lamang gawin sa eskwelahan. Ay, napakaganda po niyan. Opo. So, Kasi ngayon yung mga bata nakatutok na lang lagi sa computer. Nag-iPad, nag-iPhone, pwede naman silang magkaroon ng ganyan ng mga physical games. Alam mo, Congressman, we need you in the Congress. salamat po. If ever, this will be your ilan nyo na pong term ito. If ever po, pangalawa po sanang termino. Ayan. Ito yung sabi mo, Attorney Dot, you identify him as one of the industrious. One of the most industrious. Sinabi ko po yan before our show. Salamat po. From my heart po yan. Napakaraming bill na naipasa. Congressman, at this point, dun sa mga nakikinig at nanonood sa atin, napag-usapan natin ito, ano yung gusto nyo pong ipanawagan sa kanila? Please go ahead. Ito pong desisyon na ito ng Korte Suprema is an eye-opener for all of us. Dapat po ito ay magsilbing eye-opener sa atin na we need help in this area. Ang ating pong kultura ay unti-unting natatabunan ng circuit of industrialization, globalization, and the internet age in general. So, kami po sa One Education Party List ay nag-file ng bill na naglalayo na tanggalin ang discretion ng CHED. At sana po ito ay suportahan natin at sana po ay ako ay nanawagan sa aking mga kapwa-kongresista na suportahan po ang aking bill para ho magkaroon ng tuldok itong pagdidili-dali ng CHED. Kasi sabi nila, meron daw silang discretion na hindi ipatupad yung Pilipino at panitikan. So sana po, yun nga, as a parting shot, if you love somebody, you have to devote it time. Ayan. And the same way with Philippine and panitikan,
the best way to show your love is to give it time Give in the college curriculum. Ayan, ang ganda ng natutunan natin, pati sa romantic love. Yes, thank you so much. Ayan. Maraming salamat, Attorney Dot. Pasalamatan natin, Congressman Salvador Bong Bilaros, sa ngalan ni Kuya Daniel Laswan, with Attorney Dot. Thank you very much po. Ako po dapat magmasalamat. Thank you, Ma'am Ai. Thank you, Ma'am. Thank you so much. We will invite you again. Sige po. Noven, maraming salamat. Standby po kayo, magbabalik pa rin ang Serbisyong Kasangbahay. Anak na biktima ng stroke. Ating alamin mula sa ating partner doctor ang ilang paalala ukol po sa sakit na ito. Kung hindi makokontrol ang pagbaba at pagtaas ng presyon ng ating dugo, ay maaari itong mauwi sa mas malalang kondisyon, gaya ng stroke dahil pinapahina nito ang mga ugat sa ating utak. Maaari din magdulot ang mataas na presyon ng pagbabara ng ugat sa mga major organ sa ating katawan tulad ng utak. Kasama ko ngayon si Tatay Emiliano Soto at base sa dinulog sa atin na napag-alaman natin sa kanyang misis, kanyang asawa na siya ay na-stroke 3 years ago at ngayon ang problema niya yung kanyang successive stroke at ito ay hemorrhagic, ibig sabihin yung cardio at saka brain ang naging problema. Dahil sa stroke, maaring maapektuhan ang pagsasalita, paggalaw o pagkilos ng isang taong nagkakaroon nito. Yung kanyang mobility ay medyo mahina pa rin. So, yun ang mga nakita natin. And of course, meron siyang mga ilang problema. Yung mga problema niya ng nitty-gritty, yung pagngangalit ng kanyang ngipin at saka yung kanyang mga jaw, meron may problema doon. Ibinahagi din ni Doc Bunny ang tamang rehab sa mga taong na-stroke. Kailangan syempre yung mga rehab kay tatay, yung mga physical activities para makatulong sa kanya mobility. Yon ilan sa mga advice natin. Paalala ng ating partner doctor, ugaliing kumain ng masusustansyang pagkain upang maiwasan ang iba't ibang sakit at mapanatiling malusog ang ating mga katawan. Siyempre, tinututukan natin yung kanyang pagkain, advice natin sa kanyang misis na kailangan babawasan yung mga matataba, yung mga pagkain may mga preservatives, maalat. Dapat paunti-unti para hindi na-choke si tatay kasi nagiging problema niya yon. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo na maraming salamat po. Marami kasing mga ngayon na pumupunta pero hindi naman katulad sa ginawa ninyo na pati doktor na punta sa amin. Kaya buong puso kami nagpapasalamat sa inyo. Okay, Attorney Dot, yan si Ginoong Emiliano Soto. Ingat lamang doon sa ating mga kababayan sa pagkain. Ano po? Isa yan sa pagkain, hindi maingat, o na-stroke kayo. And of course, pasalamatan natin si Doc Bunny Bernardo. Yes, thank you so much sa ating napakasipag na doktor. That's correct. Kaya Madaming naseserbisyohan. man din pupuntahan ka doon sa bahay. That's really something. Oo. Ano po? Guest speaker nga namin siya nung Sunday. Naku, tuwan-tuwa ang mga tao sa kanya. Kasi ano talaga yung puso niya para mag-serve. That's correct. And si Doc Bunny, ha? Huwag kang magkakasakit, Doc Bunny. 6:57 na tayo, 58 na, Jong. Ayan, badiin ko, attorney, ng happy 27th birthday si Romney Crontalo. Happy birthday po. At, attorney, wala tayong gaanong oras. I'd Oo. like to say hi and good evening kay Attorney Ruth Soriano. Yes, Sa lahat, Attorney syempre. Ruth.
Salamat. Yan. Sa lahat, Magka-text kami kanina. sa lahat ng mga abogado na katuwang natin sa Action Center ni Kuya. At syempre, kay Ate Arlene Razon. Sa lahat ng mga staff na nariyan sa La Verdad Christian College, thank you mga staff ng Serbisyong Kasangbahay. Sa ating EP, kay Lynn Apinado, kay Jillian, and of course kay Kay, si Gian, and ang ating FD, si Jennifer Honorio. Kay Jaja, get well soon, Ja. Direct Rene, magandang gabi. Isong, thank you very much. Sa Action Center, nariyan si Rome, si Dayan, at saka si Shelo Cotillon. Yes, thank you rin kay Ate Lai Soriano. Thank you kay Kimi. Jaja, get well soon. Ayan. And yes, of course, hello to my mom na laging nanonood sa ating show. Thank you po. Yes, maraming salamat po sa lahat na ating Attorney Lina. partners. Yes. Yan. Lahat po ng nanonood po at nakikinig po sa atin. Ako po ang inyong kaibigang abogada, si Attorney Dot Gancayco with Miss Anne. Thank you very much, Attorney Dot. Oy, huwag kayong magpapaulan, umuulan-ulan na para hindi kayo magkasakit. Hanggang sa muli, mga kasangbahay, hayaan nyo kayo aming mapaglingkuran, ano man ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil iba po ang serbisyo kapag ito ay serbisyong kasangbahay. Sa ngalan ni Kuya Daniel Razon, ako po si Anna Rentoy. Hi, Miss Jackie Aquino. Salamat sa Diyos po, and to God be the glory.